Yo, what's up mga kagagamrak? Pulot ko lang, okay lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag din kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita niyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan, yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Mga gamba, what's up? Welcome back to my channel. Ayun, unboxing tayo ng ngayong Tagalog at saka salmon. Mayroon tayong salmon na 31 kanina pero kinuha nung isang buyer lang yan. Tapos yung gagamba natin kaninang Tagalog nasa mga 34 na box. So bago yan, shoutout muna kay Kasakmal. Yan, shoutout sa'yo Kasakmal. So panoorin natin ito, unboxing natin mga kagamba. So yun na napanood ninyo yung unboxing natin. Yung ibang gustong mag-order dyan, tawag lang o kaya PM para medyo may kataasan pa Tagalog natin, pero ang salmon natin mababa mga kagamba, basta wholesale. Pero pag pa isa-isa lang medyo may presyo rin. Okay, maraming salamat. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Doc Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo, tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!